Hey guys! Welcome back sa ating adorable video at ngayon ay tuturuan ko kayo ng tips and tricks kung paano mag-attract na maraming visitors sa inyong adorable home. So ano pang hinihintay natin? Let's! So saktong-sakto, marami tayong bisita ngayon at meron silang bigay na pag-ibig para sa atin. So kukuhanin muna natin yan. Huwag natin palalampasin. Tingnan natin yung garden. Yan, so meron tayong bisita si John. And yung bedroom, syempre, sa natutulog ang mag-asawa. Okay. The first tip na ibibigay ko sa inyo, lalo na kung nag-uumpisa pa lang kayo, ay check for the weather. So, today, sunny siya. Kapapalit niya lang galing sa rainy. So, kung nag-uumpisa pa lang, syempre, hindi mo naman agad mabibili yung mga gamit unless isa kang cheater. So, kung titingnan natin yung weather forecast, mas maganda na yung para sa kinabukasan, yung bibilin mo. So, kung bukas snow, bumili ka ng Iceland. Pag kaya na ng pera mo or yung love mo. So, ayun yung unang tip ko. Abangan mo yung mga weather. So, yan. Pag ganun, maganda yung weather. Sunny. Mas marami tayong ma-attract. Mahirap mag-attract kapag rainy. So, walang natambay sa garden kasi naulan. The second tip na ibibigay ko sa inyo is wag maging OC. So, ako sa sarili ko, medyo OC ako, lalo na sa design. Pero dito, sinusubukan akong hindi. So, kahit pangit siya, kahit hindi siya kaya-ayan tingnan. So, makikita naman natin, diba? Iba-iba yung kulay, halo-halo, diba? Magkakaiba, magulo. So, kahit ganan, natutuwa ako kasi nakaka-attract siya ng madaming bisita. Tignan natin yung garden. Diba? Tulad ng garden, meron siyang pond, kasi nga galing sa pagtag-ulan. And then, merong watering, Japanese watering, merong slide, merong halaman pumpkin mushroom, merong artistic lamp, merong eastern statue, ganun, scarecrow, diba? Hindi siya bagay. So, hindi yun yung importante kung gusto mo ng maraming bisita. Kung mag-settle ka sa isang design per weather or per day, nasa sa'yo na yun. Hindi kita para pilitin na magbago. Pero again, kung gusto mo na maraming bisita, huwag ka muna magpaka-OC sa design. O pwede rin naman, pero mas mabagal yung progress. The third tip na ibibigay ko sa inyo is bumili kayo ng mga gamit. So, yung pera nyo, gamitin nyo. So, usually, kung ano yung main nakuha na kayong bisita, ayun yung papalitan nyo. Or kahit hindi. Halimbawa, ayan, meron tayong mga bisita dito sa table. So, nag-meeting sila, pwede nating palitan yon. And then, punta tayo sa mine. And then, punta tayo sa lounge. And then, hanap tayo ng table. Yung center table. Halimbawa, itong gray coffee table, ito yung ilalagay natin sa gitna. So, ibig sabihin nun, mawawala yung ating mga bisita. Or hindi pala. So, hindi sila nawala kasi wala naman nakapatong dun sa table. Pero kung halimbawa, palitan natin tong lamesang to, for sure, mawawala yung nakadapo. So, kung ano yung mismo nakadapo, ayun yung mawawala. So, halimbawa, itong si Gary, tsaka itong si Nel, pag tinanggal mo yung sofa, aalis sila. So, tingnan natin. Check natin sa mine. Palitan natin ng green na sofa. So, yan. Then, pagbalik natin sa lounge, wala na sila. So, ayun, iniwan na tayo. The fourth tip na ibibigay ko sa inyo, yung magpalit kayo na magpalit hanggang may nagbibisit. So, kapag may bagong visitors na, pwede ka na magpalit ulit. Unless wala pang nabisita, huwag ka muna magpapalit. And then, huwag mo masyadong tambayan yung app. So, kung masyadong napatagal ka sa app, medyo nag-i-enjoy ka maglaro or nilalaro yung pusa, ganun. I-close mo yung app and then ibalik mo. Kasi, yun, after mong i-open ulit yun, magkakaroon ulit ng panibagong bisita. Ngayon naman, tingnan natin yung ating mga bisita at ituturo ko na sa inyo kung ano at saan at paano nyo sila makukuha. So, ngayon, ang una sa ating listahan ay si Rainbow. Si Rainbow ay isang ibon. Isang colorful na ibon. So, kaya Rainbow yung pangalan niya kasi makulay siya. And isa sa mga gustong-gusto niyang pinupuntahan ay yung mga vases or yung mga umbrella stand. So, ayan. So, makikita nyo naman na doon siya nadapo. So, ayun yung hilig niya. Isa sa mga hilig niya. Pero, gusto ko lang linawin na yung mga sinasabi ko is hindi lang dun sila. Hindi lang yun. So, maaaring meron pang ibang gusto silang puntahan and hindi lang natin, hindi ko lang alam. So, kung may alam kayo, kung alam nyo kung saan sila dumadapo, ano yung experiences nyo, pwede nyo i-comment sa baba para ma-share natin sa mga kapusa natin, di ba? Mga kapusa. At ngayon naman ay tingnan naman natin kung ano yung mga gusto ng ating bisita na si Honey. Si Honey ay dalawang bubuyog. So sila si Honey. So ano nga ba yung mga gustong-gustong dinadapuan, no? Ni Honey. So, yung mga gustong dapuan ni Honey ay syempre hindi yung lamesa. Pero ewan ko ba't nandun siya or nandun sila. So, tingnan natin yung iba pa. So, ang iba pa ay Christmas tree and mga halaman. So, mga halaman at syempre hindi mawawala yung honeycomb. So, hindi ko lang nakuhanan ng picture pero ayun. Ang gusto niya dinadapuan ay halaman, mga halaman plants, Christmas tree, honeycomb, ayan, ayun yung gusto niyang puntahan at dapuan. Ngayon naman ay tingnan natin si Gary. So, si Gary ay isang ibon at hindi siya isang suso. Si Gary ay isang ibon, isang parrot or blue macaw nga. Hindi natin sure. Pero mas mukha siyang parrot para sa akin. So, ano yung mga gustong dapuan ni Gary? So, ang isa sa gustong dapuan ni Gary ay sahig. Hindi, joke lang. Hindi, isa sa mga gusto niyang dapuan ay umbrella stands. Pero nadapo din siya sa sofa. And syempre, mas gusto niyang dumapo sa parrot stand. Ngayon ay pumunta naman tayo kay Bono. So si Bono ay isang seal at hindi siya yung tatak. Isa sa mga gusto niyang puntahan ay ang Iceland or swimming pool. So sa garden lang yon. And again, hindi ko sure kung ano yung iba pang gusto niyang dapuan. Next ay si Polly. So si Polly, sino nga ba si Polly? So si Polly ay isang penguin at isa siya sa pinakang cute na penguin na nakita ko na kahit hindi nag-i-snow ay naglalakad, nanggagala at bumibisita as long as meron kang air conditioner. So wala na tayong ibang pag-uusapan. Feeling ko yun lang talaga yung pinupuntahan niya kasi laging dun siya nakatutok at dahil mahilig nga siya sa lamig. So I think ayun talaga yung pinakang gusto niya. Sunod sa ating listahan ay si Owen. So ano nga ba si Owen? Si Owen ay isang bear, isang polar bear. At syempre obviously ang gusto niya ay may yellow kasi polar nga. So dito ang nalalaman ko pa lang ay gusto niya sa Iceland. Bagay mo yung design mo sa weather. Whether or not gusto mo siya as long as bagay sa weather, di ba? Mas maganda naman yun eh. Sunod ay si Barney. So si Barney ay hindi isang dinosaur. Isa siyang sea lion. So, hindi siya dinosaur. Isa siyang sea lion. So, ang gusto niyang puntahan, basta sa pagkakaalam ko ay pool. So, wala pa akong ibang alam. So, tutuklasin pa natin yan. Sunod ay si Lexi. So, si Lexi ay isang turtle. Isa siyang pagong. At ang isa sa mga gusto niyang puntahan or tambayan ay aquarium, fireplace, TV stands, at hindi ko na alam. Basta yung tatlo lang ang alam ko. Next on our list is Ivory. Si Ivory ay isang fox, isang white fox. And isa sa mga gusto niyang puntahan ay yung Iceland or yung may igloo and then Zen Garden. Ngayon naman, puntahan natin yung kasunod natin ay si Mira. So si Mira, medyo naku-curious din ako sa kanya. Hindi ko pa rin masyadong alam kung anong gusto niya. Pero one time nakita ko siya sa may desk. So, ayun pa lang yung info na nakukuha ko sa kanya. Ngayon naman, ang titingnan natin ay si Lela. So, si Lela ay isang bird, isa siyang crane. At ang gusto niya mga pinupuntahan ay lamesa, yung Japanese table, yung may tsaa. So, ayun yung isa na sigurado ako. And then, gusto niya rin magpupunta at tumambay sa kama. Kung meron kayong kama, edi lagay niya lang yung kama niya baka mamaya nakatambay na siya. Pagkatapos ni Lela, punta naman tayo kay James. So si James ay isang unggoy. Ang gustong puntahan ni James ay tables. So kung ano man uri ng lamesa yan, as long as lamesa, I think okay siya. Pero yung nakita ko siya ay sa Japanese table. And then also nakita ko siya sa Zen Garden. And then I think gusto niyang puntahan din ay yung playground. So Pagkatapos natin kay James, punta naman tayo kay Hudson. Isa sa mga pinakang common na nakikita ko ay si Hudson. So si Hudson ay isang husky, siyang aso, and yun nga, Siberian husky siya, and ang gusto niyang puntahan ay marami. So usually playground, Iceland, sandcastle, and then napasok na siya sa loob ng bahay. So I think hindi kayo mahihirapan na hanapin siya or papuntahin siya sa inyong bahay. Sunod naman ay si Robin. At si Robin ay isang sloth. So isa sa mga gusto niyang puntahan based on my experience is table. So yung table na oak tree, isa sa pinakang gusto niyang puntahan ay playground, tables, and bed. So ayun lang yung alam ko for now kay Robin, na gusto niya tumambay sa playground, sa mga lamesa, at sa kama. So one time nakita ko rin siya nanonood sa akin habang nagko-computer ako. Punta naman tayo kay Flame. So si Flame ay isang flamingo. So alam na natin kung bakit Flame ay kinuha sa kanyang species. So si Flame ay isang pink na flamingo, at isa sa gusto niyang puntahan para sa akin ay yung nightstand, pero gusto niya rin pumunta at alam ko napunta rin siya sa pond. Next ay si Fiona. Si Fiona ay isang swan, at isa sa mga gusto niyang dapuan isa sa mga gusto niyang puntahan at langoyan ay syempre pond. So dun siya naglalangoy, pero napunta rin siya sa mga lamesa, sa loob din, napasok din siya sa loob. So yan, kahit may snow, napunta siya sa pond, naglalangoy-langoy siya doon. And again yun, napunta siya sa loob ng bahay. So punta naman tayo kay Magic Kokak na si Ed. Yan. Si Ed ay isang palaka, obvious naman sa picture. Ang gusto niya based sa aking experience ay wishing well. So hindi ko alam kung ano pa yung mga gusto niya, hindi ko pa nabibili lahat eh. Next ay si Albert. Si Albert ay isang golden retriever, so isa siyang aso, and isa sa mga gusto niyang puntahan ay sofas. So yung mga sofa na nauupuan. So yun, katulad ng normal na aso, ayun, gusto niya ng sofas, and ayun, doon siya nakaupo, and at the same time gusto niya rin sa dressing table at sa bench. So yung mga upuan din, upuan pa rin, no? So basta nakakaupo siya, ayun yung gusto. And then sunod naman natin ngayon ay si Joy. So si Joy ay isang kwak-kwak duck. So isa siyang bibe, at isa sa mga gusto niyang puntahan ay yung pond or TV stands, and then gusto niya ring tumambay sa bed. Feeling ko mas gusto niya nga tumambay sa kama eh. So ngayon naman punta tayo sa ating panghuli, sa ating panghuling pambato, or panghuling bisita, si Lore. So si Lore ay isang otter, and isa sa mga gusto niyang puntahan. Sure ako na kung gusto mo, kung ang kulang na lang sa'yo ay si Lore, maglagay ka lang ng aquarium. 100%, ayun lang ang kailangan mo. Pero ayun nga, hindi siya limited doon. At the same time, natambay din siya sa dressing table, and at the same time, natambay din siya sa center table. So kung gusto mo talaga siyang mapapunta sa inyo, 100% akong sure, ang kailangan mo lang ay aquarium. So hanggang doon na lang muna guys. Kung hindi mo pa napapanood yung aking video regarding tips and tricks sa Adorable Home, kung paano magparami ng love, ay click mo lang sa description yung episode 2. And kung gusto mo pa na mas maraming video about Adorable Home, subscribe ka lang, and I will create another tip para sa ating bedroom update. So yun lang, ego, bye bye!